Pa, Pag-anak, ang Poing Banal Espiritu. Amen. Amen. Ting grasya ng ginutang Yesu Kristo, ting lugod na ng Diyos, at ting pamikagumising Banal Espiritu, para tiyang manatili kay kayo man. At kaya ang inumin. Pitipun-tipun tao po, bang panalangin taya, at pasalamat ting akong Ginoo, kaniting adong ay ti, na itamo pagselebran tayo kay katamo 42nd anniversary ng Sapang Bato High School. Manyat na kapatawan ngayon Ginoo, bata maging karapat dapat magmasusi kaniting banal na Eucharistia. Mimina kami at makapagal, uling-ulang ke, kapanaligan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kasan, ikapainawan, uling-ulang ke, pamagaral ke ka, at ke bisang mamusan, king paud mo, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ke, pamanatol ting lagyumong banal, uling ke lingwan mi, ingke kang kalam Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. So, sa mayibayan ko to, pangalulwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king di alanganga. Amen. Manalangin tamo, o ikpaming mayipaya, panayin ni, ing makakayak ng upayang Kristo ng anak mo. Kaya sana masisira, Lord, paulili kami kainan, balang magsadya kami para king kayang panyatang. Papanatilian mo kaya sanang matatag king lugod mo, itiyaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Pakulok tayo. Luklok tamo po para king liturya ng Ama. Pamamasang ibon, pinagruning propeta Isaiah. Anak, dirasam ka rin, anak. Kanino yung magyarin? Kanino yung magyarin at pakilinti ng Diyos na banal? At yung pawaring anuwang kaantuya? Para nga kayo banuwang, nino hindi na lang karing amakit ng batuin. Hello. Pamamasang ibot, king libruning propeta Isaiah. Kanino yung magyari, apakilinti ng Diyos at Panginoon? Ating pawaring aliwang antiya, tala nga kayo ba to, nino ang linadang karing amakit ng batrin. Yo, itang karela tatayin, wilwan anting tawang. Bago na, nang mula anting karpal, at awsang niya ing batang netong king kayang lagyu. Uli ning degulan na ning kayang upaya, kapilan man karela, alang mawala metong man. Israel, bakit ngini tututuro ka? Kinging Ginoo e nalabalo rin problema mo? O alayang masabal kay justisyang mga itiulid kefa? Emuwari balo? Emupawari dingdong? Ing ginuya ing Diyos, aalam kawakasan. Ya ing linalang, king meto sikluban. Eya mapagal, ni eya matikal man. Ala, meto mang malyari. Makatalastas, king kayang isipan. Pasikan na nalaring may ngalo, at dirinan kapasnuwan, dik mapagal. Ang yakdeng kaya nakan, miminala. Ding kaya nakan, mga buwala king pagal. Dapot, detang manali king Ginoo, ban pasaw, managit lang bayong sikanan. Sulapo lang makipakpak, antiring agila. Mulayila, dapot ela magal. Lumakat lang, dapot ela mina. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Purihan may Ginoo o kaladwa ko. Purihan may Ginoo o kaladwa ko.
Pulyan may Ginoo o kaladwa ko, mabilog kong pangataw. Pulyan may nagyunong banal o kaladwa ko, ingino, kaya kayang pulyan. Puriyan kay Ginoo o kaladwa ko. Sablag kaya kaya na panabang emong sa kakalingwan. Igsabla akong kasalanan, kaya may patawaran, at igsabla akong sakit, kaya pakayapan na ako. King kamatayan kakabos na ako, ihilugod na lugod pagkalog na ako. Puriyan may Ginoo o kaladwa ko. Malulusan niya at balaming Ginoo, iya ganinimwa at tapat ihilugod na. E nakatamo papatulan at pangkindepat ta kasalanan. Ding ablasanat man at pangkarikya katangdewakal at kamanya. Puriyan may Ginoo o kaladwa ko. Sa lakad tamo po pang parangalan ng mayap abalik. Naway nuring na katangdino, dapat niyang may tukupayan, pasalan nuring matan, niya may kamasuyo. Alleluia. Ang Ginoo manatili at kayo. At teka ang timurin. Masa aking pagbabalita at pangkangs ng Mateo. Igaya, keta, o Ginoo. King oras sa ita nga nabigsaritang Jesus, lumapit ko ka na, kung ikong sablang mapapagal na, at kibabayat natin kay kayong pulsanan, at ako tinunta kayong kapainawan. Pulsanan niyong paudkot, mag-aral ko ka na ako, paplasang mahukot mababalo, at makatuklas kayong kapainawan. May inyang idala yung paudko at mabayat yung mapusan ko kaya kayo. Ing maya papalita ni kaya katangkalik na. Kapurian, Kapuriyan kay Kristo. Luklok tamo po. Maya paapak kaya kayo anak. Maya bayabat po ang Congratulations! Kaya katapon school, 42nd anniversary na ning Sapang Bato High School, Palakpakan Taya High School. Katapon palito, especially yung nag-start ng eskwelahan ito. Sino ba yung nag-start ng school na to? Sige po. Ay, Apong Joel, tubig. Paring start Okay. So, the vision of Apong Joel, tubig. Kilala niyo pa si Padre Joel? Kayong mga bata, kilala niyo pa? Hindi na. Kasi dating Paris Priest, yun yun dito sa Sapang Bato. At pagdasal natin dahil siya ngayon ay matanda na, at the same time, siya ang may sakit. No? Kaya, salamat tayo sa kanya, kasama ng mga leaders dito sa ating baryo para kayo ay mayroong school. Mayroon na kayong high school. Hindi na kayo pumupunta sa Angeles City, mamasahe, o kaya maglakad para makapag-aral kayo. Kaya dapat tayong pasalamat sa mga tao ito. At the same time, nagpapasalamat tayo sa Diyos. Kayo mga bata, marunong kayo magpasalamat? Yes or no? Talaga? Okay. Nagpapasalamat ba kayo sa mga teachers ninyo? O inaaway nyo lang? O, nagpapasalamat ba kayo sa mga parents ninyo? Okay. Pero nagpapasalamat ba kayo sa Diyos? Okay. Sana araw-araw, pagpasok natin sa school, huwag natin sabihin, ay salamat, walang klase.
Yun naman ang gusto nyo, di ba? Salamat, walang klase. Kundi sabihin natin, salamat, may klase. Kasi, pag may klase, mayroon kayong matutunan. Hindi lang kayo pupunta sa klase para sa kaibigan mo. Hindi ka lang pupunta sa eskwela para sa baon. O kaya hindi ka lang pupunta sa eskwela para manligaw o paligaw. O kaya hindi ka lang pupunta sa eskwela para maglakwatsa. Kundi, pasalamat tayo sa Diyos dahil tayo ay magiging marunong. At eventually, pagdating ng araw, tayo ay magiging professionals din. No? Makahanap tayo ng trabaho at makakakontribute tayo sa pamilya nyo at sa bayan na ito. Kung pinakinggan natin ang ating ebanghelyo ngayon, anong sinabi sa atin ng gospel? Mag-aral. Excited ba kayo mag-aral, mga bata? Di mo kayo ata excited mag-aral eh. Oh. Alam niyo, napakaganda ng sinabi ng ating Panginoon sa gospel natin ngayon. Lumapit kayo sa akin para kayo ay mag-aral. Lumapit ko ka na kung ba akong mag-aral. No? Ano yung gustong aralin natin ng ating Panginoon? Ang pagiging masunurin sa Kanya. Okay, mga bata, masunurin ba kayo? Oh! Oh, nakikita ko kayo eh. Oh, yung iba, masunurin. Yung iba, pasaway. Ilan bang masunurin sa inyo? Taas ang kamay? Talaga? Oh, sino yung pasaway? Okay. No? Maging masunurin sa Diyos. At paano ang magiging masunurin? Una, sinabi niya, I am humble of heart. Siya ay may mababang puso. Oh. Ano ibig sabihin ng humble of heart? Yung bukas ang puso mo, bukas ang pag-iisip mo para matuto. Kasi kung kayo ay sarang isipan, wala kayong matututuhan. No? Kaya bukas ba naman kaisipan nyo ngayon, mga bata, para matuto. Minsan, ayan, no? Nagsasalita ako. Yung iba nagsasalita din sa katabi. Sarado ang isipan, pero bukas ang bibig. Kayo sa mga teachers niyo, ganoon din kayo? Hindi? Oo. Kaya minsan wala tayong natututuan kasi sinasara natin ang isipan natin at bukas ang bibig natin. Kaya sabi ng Panginoon sa ating gospel ngayon, humble of heart. Yung mayroon tayong mapagkumbabang puso para tayo ay matuto. Alam niyo, mga bata, ang pagiging marunong ay hindi lang marunong sa kaisipan, kundi marunong din sa puso. Kaya ang dami mga tao ngayong marunong na walang puso. Marunong nga sila, walang pakialam. Kasi sarili na lang nila ang kanilang iniisip. Tignan natin sa gobyerno natin. O yung mga leaders natin, marunong yan. Pero, bakit hanggang ngayon ganito pa rin bansa natin? Kasi, marunong sa isip, hindi marunong sa puso. Pangalawa, anong sabi niya sa atin? Sumunod tayo sa Kanya. Kayo mga bata, masunurin kayo? Alam nyo, kung pag-aralan natin yung salitang
obedience, masunurin. Ito ay galing lang sa isang salitang Latin, audire. Ano ibig sabihin ng audire? To hear. Kaya meron tayong audio, di ba? Radio. Ibig sabihin doon, nakikinig ka. At kung ikaw marunong makinig, marunong kang sumunod. Nakwento ko na ata ito sa inyo. Pero akong dating kasama sa kumbento. Sabi ko sa kanya, bumili ka nga ng chismis sa tindahan. Alam nyo, pagbalik niya, wala siyang dalang chismis, kundi ang dala niya ay walis. Bakit walis ang dala niya? Kasi hindi siya marunong makinig. Kaya kayo mga bata, kaya nag-aaral kayo, kasi para makinig. Sa teacher, hindi nagdadaldalan. Kaya minsan, yung topic na pinag-uusapan, hindi natin alam kasi hindi tayo marunong makinig. At hindi tayo marunong makinig, hindi tayo marunong sumunod. Pangatlo, anong sinabi sa atin ng ating gospel? Marunong tayong sumunod sa guide. Sinong guide natin? Sinong guide natin? Of course, sa school ng mga teachers, hindi lang na nagtuturo, kundi sila yung ating guide. Ang Panginoon din sa gospel natin, mayroon siyang ginamit na image, the yoke. Alam niyo yung yoke, mga bata? Kasi wala na kasi nga naman, wala ng farmers dito eh. Kahit dito sa Pambato, supposed to be agricultural ang lugar na ito, pero ngayon wala na. Yung nilalagay nila dito sa kalabaw, yung yoke. Hindi lang nilalagay nila yon para pampabigat sa liig ng baka o ng kalabaw, kundi para i-guide niya sa sasaron? Tilling of the land. Pag-aararo. Kaya, yun ang sinasabi ng ating Panginoon. No? Sa Kanya, makikita natin na ginaguide niya tayo. Yung mga teachers natin, mga guide dyan eh. Papunta sa inyong mga goal. Anong goal niyo sa buhay? Anong goal niyo sa buhay? Yung iba ang goal nila, mag-TikTok lang. Yung iba ang goal nila sa buhay, no? Mag-SM lang. Ayun. Yung iba ang goal nila sa buhay, makipagbarkada lang. Hindi ganun ang goal niyo sa buhay. Ano gusto niyo yung goal niyo sa buhay? One day, gusto ko maging teacher din ako. One day, maging architect ako. One day, maging engineer ako. One day, maging doktor ako. That is your goal. Ay, paano nyo ma-achieve ang goal na yun? Of course, you need guidance. Coming from your teachers. And even guidance coming from God. Ng mga bata. So, as you celebrate your 42nd anniversary dito sa inyong school, humble of heart means having open mind to receive instructions from God. Pangalawa, know how to become obedient if we know how to hear. Kaya dalawang tenga natin, di ba? Ilan ang tenga ninyo? Ilan? Ilan ang bibig nyo? Isa. Importante yung pagkikinig kaysa sa pagsasalita. Para matuto tayo. Pangatlo, kailangan natin ng guidance to achieve our goal.
Kaya yung goal na yon, yung magiging ka pagdating ng panahon. At yung goal na yon, no, sino magagay sa inyo, picture nyo, or even God. No? Kaya sana, yung sinabi ng ating Panginoon sa gospel natin, learn from me for I'm humble of heart. Lalakad na kayo. Kapatid, anak, please quiet, magdasal tayo, ha? Quiet. Kapatid, manalangin ta ating Diyos, ang ipangmayupaing tutub, ang itubod ka rin kay anak, at panyatang na panilayin ng sablang bansa, ipulalagne, ing kawakasan ng panahon, ating hari ng alangang ligaya, at nga manalangin, Ginoo, bendisyonan may kay kang balayan. Ginoo, bendisyonan may kay kang balayan. Para ka rin maglakbe, libutan din kagutgutan ng yato. Para ka rin papa, din kaya katang obispo, pari, madre, at sablang magobra, para king panyatang ning kayarian ng Diyos. Manalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan may kay kang balayan. Para ka rin sablang bansa, matipon la sana king kayarian ng kapayapan at hustisya ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bendisyonan may kay kang balayan. Para king kasngawan, ding kalulo, ikatula ding ating kapanagdaman at ikaligtas ding malulupi, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman may kay kang balayan. Para kaya katamo, libutan ning tula at lungkot ning biyan, para ti tasanang pagimbutan ing panyatang ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman may kay kang balayan. Ngeni, aduan tamo ing salilitang kapagnasan. Ginoo, pakiramdaman may kay kang balayan. Ginoo, mikapos kami, ibat ka rin, tanikala, ni pamikasala, bit mong tula kay sanang manaya king panyatang na, ning ligut ning ginuking kayang ligaya. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong ginungi. Amen. Loklok tamo po para kay liturya. Makiramdam ka, pastuling Israel, datangkat ikabos mo kami. Makiramdam ka, pastuling Israel, datangkat iligtas mo kami. Ginulawang ng tanaman, ubos ketong tanam, at layong pepalabong, malalan at nilalakot, nabit umenak at iligan at ibalik imbyana. Makiramdam ka, pastuling Israel, tatagpat, ikabas mo kami. Makiramdam ka, pastuling Israel, tatagpat, iligtas mo kami. Makiramdam ka, pastuling Israel, tatagpat, ikabas
Panahin kayo kapatid, ikatamang daon matanggapya, harapan ni Diyos, ikpang lubos mayupaya. Pagkapanay sa aning Ginoo, itindawon karing gamat mo, king kapurit, kaligaya ning kayang lagyo, king kakatamang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming migalang naranasan ng itingay na yang pangmi, king kasalpantayan ng lugod, maging metong yasanang manatiling sakripisyo ng kikang kapurian, at maging tunay na yasanang pasalamatan at kaligayan, itiyan mo mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ginuman tabi at kaya kayo, At kaya ka anting mo, kasularen puso yu, makatas na lang ng Ginoo. pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. Ito'y karapat dapat at matulid. Dapat at matulid ng pasalamatan na ang paratit ng mankarin o ipa, Diyos sa langagat lubos mayupaya. Inyang ipakungbabayang may kisawat kaya kami ang tao, ti paranay ang binalak na kanita kong minuna, at biglat na pera kami dalan pa ituruting kaligtasan. Hindi pa namita nga do pa na yung Kristong ginumi magbalik ang kasibayo pambiling kayang ligaya. Ulilita kang bering sa Blancoro rin angeles ka rin king banwa, alangtok na at ngaming pupuri. Banal, banal, banaling Ginoo Diyos sa mayupaya. Mitmoy banwa ating yato, kaya kaligaya, hosana king kakatas-katasan. Kaparating dalatang king lagyo ng Ginoo, hosana king kakatas-katasan. Nagyatala po ring gamat ng Kinisalo yung anak. Salo. Okay ba? Tahimik na Okay, manalangin kayo ni anak. Tunay kaping banalo ipa, ito yung panipatanin sa blang kabanalan. Nagita pagparalang kumi, ipapagbanalan mo lang rin ngayon kaniting espiritu mo, pamparatya kami malyari ng katawan at daya, ng ginuming Yesu Kristo. Bayan mi daw tusang loop, ting pamilas at kamatayan ting waning tinape, kaya pasalamat siya kaya pirasyo na ibigyan ka rin kayong disipulos at ngana, kunangiti kayuan at kanahiye, ting kanakong katawan, kami dawon para kayo. Makanyan mo naman kay Bating Apunan, tingwaning kalis at pasabayan kay kasalamat kaya ka. Biniling kalis ka rin kayang disipulos at ngana, kunang iti kayo at minumbukan iti. Tingkalis si ganakong daya, ang daya ni Bay Talangang ng tipan. Ang ibubu para kayo at karay kasablang tao, bangkit ang ipatawaran na rin kasalanan, taptay ni iti bilang kapigagan ng kakanako. Misteryo ng kasalpantayanan. Ngayon kakanan niya iting tinapi at inuman iting kalis, kaya kang kamatayan, kaya kami ang papasyag, ang gana kindatang kaming kaya kang ligaya. Naiinig anakan niya ikpay kamatayan at pamayubli ng bebe ng anak mo, darami kaya ka, iting tinapi ng biyang ko'y kalis ng kaligtasan, na yung pasalamatan kaya ka, ipapalirian kaming matampang talakadarapan bukang sumuyo kaya ka. Kapag kumbabami mo namang pagamwa mo, ni kami ang sana bisulo-sulo, ni katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang tingmetong ning banalay Espiritu. Kanakan meo ikpaisan tinglesia, makalagaan at tingmeto, yato, pambigan at tinging lugod. Kambian Leo, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, de sa Blancpari ang pong diakono. Kanakan mula naman din kapatid ni Pepe Inawan at Marinay sa Blingbe, ang pore sa Blangmiyang Nabiye, tanggapan mo sa ating maligayang mga harapan, pakalaruan mo kami nga. Kamo kami ang karapat dapat magkamit king bilang hangga, pangkayabi ng Maria, yung Birhening ng Diyos, kampiyan ng San Jose at kayong esposo, kampiyan sa Blang Apostol, ang pore sa Blang Panal, at inupat king malmong kaburian, king kakabaning panahon, kuriyan nakat paligayan, kapamilatan ng Kristong kinang anak. King kapamilatan ng Kristo, kampiyan at kaya, ikamayipayang ito, kagum ning banalay Espiritu, pupuriyan nakat parang alan hangga, magting alang hangga. Amen. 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 Tamong nanak mga tita mo na. Ikpami asubanwa bisang manyaring datangin kayarian mo, di pangitwan,
Mitwaning lubog, kikahanan mi, kinado-alo, inerute kami, kinadogeli, ang ipatawad mo ke kami, ding salami kepa, at dinig pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mamayeno ke kay sa ulking tukso, nune ikabusking marok. Kabus mo kami o ginugi sa blang marok, malugid mong ipagkaluging kabayapan ting panahon mi, baking kasapanik kaya kang pakalulu, parati king mikabusing kasalanan, at miligtas sa blang kaligaligan, kapang maninaya kami, kang bening maligayang kapadaligan, kimpanyatang ni Yesu Kristo, kaya kami talapangabos. Huling Petro ay kayanan, ating kayapayan, ating ligaya, manggaman, Panginoon kimalananga. Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya apostoling kapayapan lalakon ko kaya kayo, yung kapayapan ko kaya kayo. Emo sa balikdan, hindi kaya kaming kasalanan, kanilawon may kasalpantayanan ng kaya kang Santa Iglesia, pabayakan may kong bilugan at pangking kapurian mo, ikaw mabibiyat magaring, manggamang tingalamaga. Kaya Amen. paling ginukarati, sana manatili kaya kayo man, At kaya kaanting bakit mo tawag rin. mong hindi ka kami itong tamang ting kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga po, Sige kapayapan. po. Cordero ng Diyos. Diyos, sa minalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa minalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa minalakoking kasalanan ng yato, ipiye mo kaya kami kapapayapan. Ilagin ka. Nilalakit anak, ulit sa nagamos. Diyo'y Cordero ng Diyos, sumilakoking kasalanan ng yato, kapalat ang mayawas sa kapula ng Cordero. Tinayak matampat ng gagketa, napatay kasmi ng Kailangan mo kumayat na ako. In communion by mouth ni anak, palwalyo rin dila yun alang gamat. Walang kamay sa communion, kundi sa bibig, ilabas ninyo yung dila ninyo. Pag sinabi ng EMTC o ng pare, katawan ng Kristo, sumagot kayo, Amen. Pagkatapos, yung mag-communion, tahimik, magdasal. Kasi nireceive nyo si Jesus. Magdasal kayo sa Kanya, ha? Hindi yung pagbalik nyo sa upuan, kwentuhan. Makipagkwentuhan kayo sa Diyos, sa dasal, ha? Okay. O, sa bibig, ang communion, ha? Hindi sa kamay.
Anak, quiet na mga tita mo. Talakad Manalangin tamo. O Diyos, ng pakaluluy, dala na kaya sana, itong Eucharistia, divino mong sao, ikabos sa kami, karing kayong kasalanan, kasi jadya mo kami, para kinaldoning, kay baitan, ning kaya kaming talapagligtas, itiyaduan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ginuman tabi at kaya kayo. At kaya nga antimuli. Na Diyos may paing tutuwing ipa, pag anak, ang tuwing banal na Espiritu. Amen. May sabi daw na may tanaking